Yo, what's up mga katropa? Gusto nyo bang mag-ingay sa motor show? Yung parang Armalite ang inyong mga motor? O gusto nyo ring mag-ingay sa bagong taon mga katropa? Tamang-tama to mga katropa. Una nyong kailangan nyo ng open muffler, no? Kailangan open muffler kayo. O kaya, mas malakas kung yung elbow lang ang inyong gagamitin, ano? Itong elbow na to. Wag na wag kayong magtatanggal ng buong muffler mga katropa, no? Wag niyong tatanggalin dito kasi masasabugan kayo ng balbula, no? Mababartutan kayo ng balbula. Okay? So, ito ang gagawin natin at ito ang tuturo ko sa inyo. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan ang aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. O kaya naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede niyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpa-wiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Yo, what's up mga katropa? Sa araw nito, tuturuan ko kayo kung paano lagay ng rapid backfire sa ating mga motor, ano? Ito yung mga pang motor show mga katropa, ha? Pang motor show. Itong tutorial ko hindi lamang ito para sa Raider 150, no? Lahat ng motor i-apply natin to, no? So kailangan nyo muna ng open muffler o kaya yung elbow, no? Yung elbow natin. Pero wag na wag kayo magtatanggal ng buong elbow, no? Kung gusto nyo mas malakas, yung canister lang tanggalin nyo, no? Wag dito. Kasi may chance na sumabog ang ating balbula at mapuputukan kayo ng balbula, no? Mapagdutan kayo ng balbula pag nag-over RPM kayo, no? So, kailangan may elbow pa rin kayo at canister. Kung gusto niyo mas malakas, tanggalin yung canister, no? So, una, tanggalin muna natin itong likuran na kaha kasi anyan yung clearings. Pero bago ang lahat mga katropa, kailangan natin itong mga ito, no? Hollow switch, no? Itong hollow. Kailangan natin to. Okay, tsaka itong power interrupter, no? 12 volts. Pwede kayong bumili sa mga auto supply o kaya sa motorcycle nito yung power interrupter natin, ano? Na 12 volts. Kailangan natin yan. Pangbusina to mga katropa, yung power interrupter, ano? So una, ito munang power interrupter ang ating gagawin, no? Ito yung kanyang negative positive. Okay? Ayan ang hahanapin natin dito yung kanyang mismong trigger, ano, yung nagpapagalaw sa busina. Hahanapin natin siya, no. So, ilan mga tropa. Okay? Itong ground, no, ito yung black ay yung negative. Ilagay muna natin siya dito sa negative, no. Bago kayo mag-wiring sa motor nyo, i-prepare muna natin yung power interrupter para diretsong wiring na tayo, okay? Ihanapin muna natin yung nagtitrigger sa kanya. Kasi yun yung kailangan natin para mag-rapid backfire yung ating motor. Okay? So, yung negative, ilagay muna natin sa ground ng battery. Tapos itong positive naman, yung red, yung positive, ilagay natin sa positive din ng battery. No? Automatic, magti-trigger na yung relay natin. Pipitik na yan. Okay. Okay. So, yan. Pag hinawakan nyo yung relay, maramdaman nyo na nanginginig siya, no? Pipitik siya. Kailangan natin ng tester, mga katropa, ha? Hahanapin natin dito yung nagti-trigger sa relay, no? Isa-isa natin yung titester, no? Ito muna. I-tester muna natin. Okay. Okay, ibig sabihin hindi siya umilaw, ground siya, no? Ground. Yung isa naman, kabila. Test natin. Okay? Ibig sabihin ito ay yung pinaka-trigger nung ano, no? Ayun yung kailangan natin, yung umiilaw.
Okay, pag nilipat mo yung clip mo sa positive, no, yung isang hindi umiilaw, yun yung ground pato dito. Steady lang siya, no. Ibig sabihin, yung ground siya, no. Ang kailangan natin ay yung pumipitik dun sa ating relay, no, dun sa power interrupter, no. So, hanapin natin ulit siya. Itong isa. Ayan, nakikita niyo yung ilaw na gumagalaw-galaw yung ilaw. Ayan yung kailangan natin, no. Ayan yung iiwan natin, no. Yung isa, ito yung ground, puputulin na natin yan, no. Hindi na natin kailangan. Okay? So, ito yung gumagalaw na ilaw, no. Ayan yung hinanap natin. Ito, tingnan nyo. So, ayan. Okay? So, ayan. Okay na yung ating power interrupter, no. Ready na tayo sa ikabit. Ready na natin ikabit yung power interrupter, no. Pwede na natin siyang ikabit. Okay? Pangalawang pag-aaralan natin mga katropa bago natin ikabit yung power interrupter at hollow switch. Ang pangalawa natin pag-aaralan ay yung ating hollow switch, no. Ito. Para alam nyo rin kung anong function ng hollow switch, no. Yung iba kasi nalilito kung paano gamitin. So, turo ko na rin, no. Pag tinanggal nyo yung socket ng hollow switch, may makikita kayo sa loob na C, no? Yung C, ibig sabihin niyang common, no? Ayun yung main supply. Siya yung magsusupply dun sa switch, ano? Yung C, ayun yung common, no? Tapos mayroong NO. Normally, open siya, no? Ayun yung pag pipindutin mo yung switch, sa kanya mapupunta, no? Pag ginanito mo, pag pinindot mo siyang ganyan, pinindot mo, ayan. Yung common, no? Itong common, tsaka yung NO, sila yung magkasama, no? Ibig sabihin, common, pag pinindot mo yung switch, sinusupplyan niya yung normally open, no? Sila yung nag-trigger. Pero pag hindi mo pinindot, parang nakaganyan siya, no? Yung hindi mo pinindot yung hollow, ang magkasama naman ay yung common, tsaka yung NC, no? Yung normally closed, no? Silang dalawa naman magkasama pag ganyan siya, no? So, pag hindi mo siya pinipindot, ang may contact dyan, yung common, tsaka yung normally closed. Okay? Pero pag pinindot mo siya, no, pag pinindot mo siya, ganyan, pinindot mo, ang magkasama naman ay yung common, tsaka yung normally open, no, yung NO sa gitna. Sunod, yung positive, no, positive para umilaw yung ilaw ng hollow. Pangalawa ay yung negative, no. So, pag nilagay natin itong switch, no, dito sa positive, no, kita niyo yung positive. Pag nilagay natin itong socket niya, no, yung pula, itatapat natin sa positive. Kasi ang pula ay positive, no. Ayan, itinapat natin. Okay? So, i-recognize natin yung wire. Yung blue, ibig sabihin, siya yung common, no. Blue, no. Yung common natin ay yung blue wire. Next, yung NO, yung gitna, ay normally open. Tsaka yung green ay NC, no? Normally closed, no? Yellow, normally open. Blue, ang ating common, no? Tapos ito, yung negative, no? Negative. Tapos ito yung positive ng hollow switch. Okay? So, pag medyo nalilito, i-playback nyo ulit itong video na to para maano nyo yung pwesto ng bawat hollow, okay? Tapos ito yung ginawa natin, no? Ready na tayo. So, ikabit na natin. Okay mga katropa, unang gagawin natin sa ating mga motor ay hanapin natin kung saan nakalagay ang ating CDI, no? Itong Raider 150 mga katropa ay sample ko lang, pero applicable to sa mga motor na battery operated lamang, no? Hindi primary tape, bawal ang TMX 155, Moto Push, Pinoy, hindi pwede mga katropa. Sa next na tutorial natin, gagawa natin yung pang primary type naman, okay? Pero sa ngayon, battery operated muna na motor. Kung nahanap nyo na yung inyong CDI, no? Ang una natin gagawin ay hanapin muna natin yung ating main supply sa CDI, no? Ibig sabihin, pag sinusi mo, yung iilaw, no? Yung susupplyan niya yung positive, no? Hanapin muna natin siya. Okay, mga tropa,
Itong video ko, sample lang to na Raider 150, pero lahat ng motor na battery operated is applicable to, okay? Ang Raider 150 mga katropa, o Suzuki, sabihin na natin, Suzuki na motor, ang kanyang supply ay kulay orange, no? Sa Honda naman, kulay black, okay? Sa Yamaha ay light brown, ano? So, ayan yung hanapin nyo sa inyong mga CDI, no? Ang gagawin natin dan ay, pag nahanap na natin, ay i-cut natin siya, no? Ganyan. Putulin natin. Balatan natin muna yung wire niya. Okay? So, ayan. No? Ito yung galing CDI. At ito naman yung pinaka main ng supply na galing sa wire ng motor, no? So kung maalala nyo, ano ang common natin? Ang common natin ay blue, di ba? Doon sa kanina. At ito naman ay normally open. At ito nung isa naman ay normally close. No, normally close siya. Close. Okay? Yung common natin mga katropa, isa-isahin ko muna yung mga wire para hindi kayo malito. Dito muna tayo sa tatlong wire na to. Yung common natin ng hollow switch, ilagay natin siya dun sa main supply ng wire, no? Sa taas, hindi sa CDI, ha? So, dyan natin siya ilalagay, no? Pwede nyong habaan yung mga wire, mga tropa, para kung saan nyo gustong ilagay yung hollow, kung saan nyo gustong komportabling ilagay. Habaan nyo lang yung mga wire, okay? Pero sa ngayon, maikli muna kasi dinedemo ko yung kulay, no? So, ayan yun, yung common ng ating hollow switch, dito natin ilalagay sa main wire, no, ng kulay orange, no? Diyan natin siya ilalagay. Okay? Ang main wire ng Suzuki ay orange supply. Sa Honda ay kulay black wire siya, no? At sa Yamaha ay light blue, no? So hanapin 'yan. Okay, yan ang common natin, ha. Susunod natin, no? Okay? Ibig sabihin, yung pag sinusi mo, naka-standby siya, no? So, itong dalawa ito. Pag hindi mo siya pinindot, no? Ay, sinusupply niya itong green, no? Ano yung green natin na sa hollow? Ayun yung NC, no? Yung normally closed, no? Ibig sabihin, pag hindi ka nakapindot, susupply niya ng normal na supply yung ating CDI, no? So, ayan yung ating NC, no? So, blue, yung common, tapos pag hindi ka nakapindot, lalabas siya sa NC, no? Diyan sa kulay green, sa normally closed, no? So, ibig sabihin, pag hindi mo pinindot yung hollow, normal yung takbo mo, wala kang backfire, no? Ito naman yung NO, no? Yung normally closed natin, ay normally open, NO, no? Ibig sabihin, pag pinindot mo yung hollow, pag pinindot mo, dito siya mapupunta yung supply. Hindi na sa NC, no? Hindi na dyan. Okay? Pag pinindot mo siya, dito na yung supply niya sa normally open, no? Yung normally open, ilalagay natin siya sa positive ng power interruptor, dito. So, ilalagay natin siya dyan, no? Yung normally open ng ating hollow, no? So, ilagay natin. Okay? So, nailagay na natin yung nung normally open doon sa sa power interruptor, no? Sa positive ng power interruptor. Okay? Nakaganyan na siya. Nakita niya? Ayan yung normally open, no? Nakalagay na siya sa positive, no? Tapos ito namang iniwan natin, di ba? Kinat natin yung ground. Yung iniwan natin sa power interruptor, no? Ito. Ilalagay natin siya dun sa dito. Pagsamay natin siya dun sa green, no? Ibig sabihin, pag hindi ka nakapindot, itong green na to, normal yung supply, no? Pero pag pumindot ka, ang magsusupply sa CDI, yung power interruptor na, no? Yung pinuputol-putol niya na yung kuryente. Okay?
So, dyan, pagsamahin natin. Nalilito kayo, bakit hindi ko na sinabing pagsamahin na lang yung green tsaka power interrupter? Mga tropa, iniisa-isa ko lang para maliwanag, okay? Kaya huwag kayong malito, ha? Huwag kayong nangaano dyan, ha? Yung mga nag-PPA pa. Nako. O, ito na. Okay? So, ang naiwan na natin, sa atin ay yung black tsaka red ng halo, no? Itong black tsaka red, ilaw lang to mga tropa, no? Itatap natin yung ilaw, no? Itong red ng halo, ilagay natin siya sa main ng main wire ng supply, Diyan natin ilagay para pag susi mo, iilaw na yung ating halo, no? Okay? So, pinagsama na natin siya dyan, no? Sa blue tsaka, Okay? Alright. Okay, so alright. Tapos ito ground naman ng ating halo switch, Yung ground ng halo switch, saka yung ground ng power interrupter, pagsamahin na natin kasi ilalagay na natin siya sa ground, na wire, So, pwede kayong gumamit ng body ground o pwede nyong ilagay sa ground ng CDI din. Walang problema dyan, mga tropa. Kung anong trip nyo, yung nyo, basta ground siya, okay? So, ang ground ng Suzuki ay black, Black na mayroong lining na white. Ang ground ng Honda ay green, solid green. At ang ground ng Yamaha ay solid black. Okay? Hanapin nyo dyan kung anong motor nyo, okay? So, dyan nyo siya ilagay. Okay. Okay, mga katropa. Ayan na yung ating pag-i-install ng rapid backfire sa ating motor, Pwede nyong iselyado yan at pwede nyong habaan ng wire. Bahala kayo. Mula rito, habaan nyo yung wire, Ipagapang nyo dito sa upuan o kahit saan dyan. O ganyan na rin, itali nyo rin sa tabi niya. Depende kung anong gusto nyo nang gawin, Ang importante, iselyado nyo pagkatapos nyong i-wiring, Linisin nyo na lang. Okay? Yan yung mga tropa, Pag hindi mo pinindot, normal yung ng motor, takbo. Pero pag pinindot mo yung halo, yung magsusupply sa CDI ay yung power interrupter. Okay? Ayan. Pag pinindot mo, yung power interrupter yung gumagana. Pero pag hindi mo pinindot, yung normal supply siya. Okay? So, testing na natin. Happy New Year!